Hello! Dito kami ni G sa Expressions. Kuha ng certificate holder. Binili ko. Hi! Hi! Oh, okay na ito. Diba? So, ito yung Expressions. Yun na yung pinakamataas. Yan yung pinakamataas. 4K. Si Chick, pamangkin ko. Anak na aming panganay. Panganay ng aming panganay. Anak ni Nini. Dito kami ni G sa Expressions. Kuha ng certificate holder. Binili ko. Hi! Hi! Oh, okay na ito. Diba? So, ito yung Expressions. Yun na yung pinakamataas. Yan yung pinakamataas. 4K. Si Chick, pamangkin ko. Anak na aming panganay. Panganay ng aming panganay. Anak ni Nini. Kapag naga-video ako, malabo. Sa Jollibee. Dito muna tayo. Sa table. Hindi kami ng Jollibee. Wait pa kami ng order. Ito pa yung spaghetti. Ito na ang open. Jollibee Chowking dito sa City Mall. Hi, Gayas. Ah. Clear ba? Yeah, clear. Ano ka clear? Clear? Maganda na. Una, ang buhay ko. Makakatawa ko. Kung nag-maayos ka. Order sa loob ng City Mall. Wait ng order. Sa Jollibee, di pa ako naka-lunch. Galing ako sa van. Sa Water District. Sa Pantelco. Sa Expressions. Walang order.
Avanza. Yan yung Avanza na yung isang sasakyan doon. Fortuner. Display. Pasok ako mamaya sa loob doon. Save more. Wala na, Chi. Chance. Change ako ng pineapple. Yung madaya na yung change ako ng pineapple. Ayos ni Moro video. Ayun, for day kung dapat. Ay kung kapot to, gato ba for day magkakaroon ka kuya man ba? Kanto ba? Oo. Check off eh.
rito, Energen. Saan? Saan? Okay. Sige, sige.